masyadong mainit. Good afternoon, guys. So, ito po yung place sa Kalang MRT. Dito sa SG. Makikita po natin yung view ng Singapore Flyer. Tapos yung sa Kalang River. Tapos dun sa may Marina Bay. Sa may Gardens by the Bay. Ayan, nakikita niyo po yung flower dome saka yung cloud forest. Ayan po siya. Singapore Flyer. Around that area is the Marina Bay and then the Gardens by the Bay. Ayan po. So dito po yung Kalang River. So, yan po yung Kalang MRT. Ito yung view dito po sa aking place. Pasensya na po kayo sa maingay dahil po may renovation po sa aming lugar. So bad ng summer. But it's so nice the weather. Hindi siya masyadong mainit, kaya lang medyo maalinsangan. It was 2:50 in the afternoon. Sobrang napakaganda ng place. Hindi siya naka-boring. Sa may Kalang. Siya na po sa maingay. So hanggang dito na lang po muna. Kasi sobrang ingay.